Isang malaking issue na naman ngayon, yung Pogo. No? Mm-hmm. Yung panahon ni dating Presidente Duterte, isa sa marching order ko ng panahon ng COVID, talagang i-justify kung bakit ang mga Pogo na-classify as call center operators at patuloy ang kanilang pag-ooperate sa panahon ng COVID. No? Siyempre, sabi ni Presidente, COVID, sa nakukuha ng pera pang gastos kung wala? Dito naman sa PAGCOR at saka mga Pogo, guaranteed yung income ng gobyerno. No? So sa panahon ng krisis na kinakailangan ng pera, lalong-lalo na para tulungan yung mga nagko-COVID, talaga namang ginastify natin yung pag-ooperate ng mga Pogos. No? Pero ngayon, nakikita natin na yung social cost na dinudulot ng Pogo doon sa mga manunugal sa China, ay baka naman hindi sapat na dahilan para tayo ipagpatuloy operasyon ng Pogo na yan. Hindi lang yan kasi. Ang problema ng mga Pogo, yung korupsyon na pinapatupad nila dito sa Pilipinas. Alam ang problema dyan sa Pogo, dahil nga Chinese market yan, lahat ng workers nila dapat Chinese speaking. Mga galing sa China. Una-una, korupsyon sa CID. Diba yung pulburon na iskandalo dyan sa BID sa pagpapasok ng mga Chino? Mga Pogo workers yan eh. Pangalawa, yung kidnapping, 'di ba? Yung human trafficking, dahil nga pinagbabawal na ngayon ang malawakang pagpasok ng mga Chino, no? Hindi na sila visa free, abay nag-aagawan sila ngayon ng mga Chinese workers kasi hindi talaga po pwede mga Pilipino na magtrabaho diyan dahil Chinese speaking ang kinakailangan mo kung meron kang Chinese online casino eh, no? So nagkakaroon ng ganyang problema. Now, kapag nag-aagawan ng ganyan, nagsusuhulan, sinusuhulan ng mga pulis. At hindi lang yan, naputunayan ko yan, na maski yung mga legal na Pogo, engaged din sila sa mga illegal na activities, gaya ng phishing. So nafi-fish nila yung mga credit cards ng mga Chino na ginagamit ng credit card nga para magsugal sa Pogo. At ang nakakalungkot dyan, nung isang kaso ha, nagkaroon ng search warrant, napatunayan na positive para doon sa equipment ng phishing, dahil nga sa korupsyon, naku 200 million yung isang raid na ginastos ng Pogo operator para mapawala. Literally, para pawalan yung mga Chino na naaresto sa isang bahay dyan sa Paranaque, Mantakin mo, parang 80 tao atang nahuli nila doon sa isang bahay dyan, sa isang gated community sa Paranaque. Alam mong palusot nila, nagpapahinga lang daw yung 80 ang residente. Paano naman titira sa isang bahay ang 80, no? Pwede ba? Tigil-tigilan nyo nga kami. No? At so nice. Yan ang problema talagang. Yung sinusuhulan nila. Mm. Yung ating mga police, NBI, kaya ngayon, meron na namang nabalita. No? Renade na naman. So nangyayari, ginagawang bigasan at gatasan ng mga kurakot na mga alagad ng batas, itong mga Pogo. Kaya nga si Senator Sherwin Gatchalian, at ako isang ayon dyan, baka naman pag-aralan natin yung konting kita na kinukuha ng PAGCOR dito sa mga Pogo, baka hindi sapat doon sa social cost ng Pogo. Lalong-lalo na pagdating doon sa pagpapaperpetuate, pagkalat ng korupsyon sa ating lipunan.